bago natin ilagay sa brooding ano nila, dapat naka-vaccine na sila. Nakalaga. Kaya abangan natin mamaya. Mayang gabi mga kalaga, i-vaccine muna to. Morning mga kalaga! Welcome back ulit sa ating channel, Kalaga. Ayan po. Nandito tayo ngayon sa pinaka-paborito nating upuan. Kasama ko dito. Na-miss natin yung kalaga nating pasaway na yan. Ayan mga kalaga na doon. Ayan po, mga kalaga, ay katatapos lang po yung tag-ulan dito sa amin. Actually, yung mga video ko na ito ay nung kasagsagan ito ng ulan. Pero hindi ko masyado na, hindi ko muna na-upload mga kalaga. Kaya, ayan, bago po natin na panoorin yung video na ito ay hayaan nyo muna ako na batiin ko kayo ng magandang buhay, magandang pag-asa. At ang biyaya nawa ng Panginoon ay suma sa ating lahat. Ano man ating magagawin at gagawin pa ay kasama natin ang Diyos. Ayan po mga kalaga, maraming maraming salamat sa mga solid supporters po natin, mga viewers, bagong subscribers. At saka maraming salamat doon sa mga hindi nagsasawa na sumusuporta sa ating channel. At yung mga nagsishare ng, sinishare yung mga video ko sa kanilang mga social media, sa Facebook particular. Maraming maraming salamat at sinishare yung aking video. Yan po, maraming maraming salamat. At sa mga bago po nating mga viewers, at saka doon sa mga nagko-comment about doon sa pagbili, pasensya na po kasi hindi ko kayo ma-replyan dahil nai-spam yung inyong comment, hindi pumapasok doon sa ating comment section. Kaya doon sa mga magko-comment sa akin at saka in business transaction, pwede niyo po ako abutin doon sa aking i-contact doon sa aking Facebook account sa Genesis Pastol. Ayun po, message nyo na lang ako doon. At saka, ayun, ang topic natin ngayon mga kalaga ay yung mga nakaraan. Patungkol po ito sa pag-care ng mga sisiw, lalo na ngayon sa tag-ulan. Ayun po, sa mga heritage chicken, dahil hindi maiwasan na talagang may mga manok tayo na napipisa sa kasagsagan ng ulan, kagaya sa akin ng isang araw. Yung almost 72 hours na ulan, yung nagsisiw yung aking mga manok. Kaya paano ko i-handle? Paano po natin i-handle yun? Kaya yung panoorin natin mga kalaga. I hope na napatuloy nyo pong suportahan ang aking channel. Doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe. Also, like kapag nagustuhan nyo yung aking video. And also share. Like and share po. At saka comment po kayo sa mga gustong mag-impart ng kanilang knowledge about sa pag-alaga ng manok. Kaya mga kalaga, tara. Panoorin po natin yung mga video ko noong nakaraan. I hope na mag-enjoy po tayo. God bless. Makalagaw. Sisiw. Kunin natin isa-isa mga kalaga. Gawin natin, tatagin natin sa ito. Yummy oh, mga kalaga oh. Kasi plano ko dito mga kalaga ano ko na siya bago ilagay doon sa bago ko ilagay sa clothing pin nila. Vaccine ko na sila kasi tabulan na. Ayan. Kaya abangan nyo mamaya mga kalaga, mag-vaccine na tayo. Kasi may naiwan vaccine mga kalaga, pero yung iba dyan wala na. Saka may namatay mga kalaga o dalawa, hindi nakahinga nalulod. Ay isa pa dito, painitan mo natin mga kalaga. Hinihintay ko muna na mapisa lahat. Kapag napisa na sila lahat, habang hinihintay ko yun mga kalaga, hindi ko sila nilalagay doon sa brooding pin nila. Nilalagay ko muna dito sa box, tapos meron silang ilaw. Kaya may video na ako dyan mamaya, panoorin niyo mga kalaga. Pero dahil napisa na lahat mga kalaga, bago ko siya dalhin doon sa brooding pin nila, doon sa kanilang tahanan, ay i-vaccine muna natin sila ng B1.
Take note mga alaga, habang hinihintay natin yung ating mapisa lahat, huwag nating dalhin kaagad sa brooding pin. Kung pwede lang ay doon mismo, malapit doon sa ating doon sa kanilang hatchery, doon sa hatching nila. Kung pwede natin ilabas, ilabas natin makalaga, pero huwag muna natin ilagay doon sa brooding pin hanggang hindi pa natin na-vaccine. Dahil yung brooding pin natin, ilang beses na po natin nagagamit yan, kung minsan hindi maiwasan na dinadapuan din ng virus doon. Kaya bago natin sila dalhin doon, ay dapat ano muna, vaccinated sila. Kaya ngayong araw na ito makalaga ay i-vaccine natin sila. Tara, vaccine natin sila. Brown sugar po. Lagay mo natin sa karton, tapos ilagay ko doon sa body. Ilagay mo natin doon. Laga oh. Dito ko muna sila nilagay sa karton. Kasi hindi pa tapos yung hindi pa na pisa lahat. Kaya bago ko sila lagay doon sa brooding pin nila makalaga, kailangan ano sila. Nakabaksin na sila kasi tag-ulan ngayon, kailangan ano. Bago natin ilagay sa... Mga kalaga, ang topic natin is about sisiw. Na naman, ulit tayo, kalaga. Yung paano natin alagaan yung sisiw sa panahon ng ganito, yung tag-ulan talaga. Kaya i-update ko kayo mga kalaga kung may mga casualty or wala. Pero merong kanya-kanyang diskarte mga kalaga yung mga nag-alaga ng manok. Kapag meron lang tayong knowledge or mag-ano tayo, yung tiyaga. Kasi sayang din po. Dahil yung ating, yung manok ko ngayon mga kalaga ay mga heritage ito. Ibig sabihin doon sa mga beginners, mga baguhan, disclaimer lang po, experience ko yan at saka base doon sa aking pinag-aralan. Heritage, ibig sabihin sa ibang bansa sila galing at saka yung dito sa atin, yung mga lumalabas lahat sa atin, yung mga black astrolorp, saka barbed fly mouth rat, at saka Rhode Island Red ay mga ano sila, mga bunga sila ng technology. Ibig sabihin, talagang magiging sensitive sila pagdating ng pag magbago-bago yung panahon. Hindi kagaya sa ating manok, yung native, talagang ano nila, accept nila yung sitwasyon ng ating lugar, lalo na yung pabago-bago yung klima ng panahon. Kaya kahit na mababasa sila sa ulan, ay makalaga, kahit na pasulay-sulay sila sa ulan or init, ay ano pa rin, matibay pa rin sila dahil originally at locally sila na nabubuhay at adapt na nila yung ano yung klima natin. Pero itong mga heritage, yung mga dominant ay talagang sensitive sila pa, lalo na kapag pabago-bago yung panahon. Kaya ito yung maging topic natin mga alaga, paano natin i-care lalo na yung mga sisiw. Ayan po, paano natin i-alagaan ng maayos para walang casualty na sa kanila. Ayan mga alaga, ito yung sisiw ko kahapon. Actually kahapon ito na napisa. Tingnan mo natin mga alaga. B1 mga alaga. Simple lang, may mga video na ako nito sa mga ano. Ganun na natin pang mix mga alaga. Dito sa amin mga alaga, depende doon sa poultry supply, pero meron dito sa amin na mura na siya nagbibinta. Merong dito 200, may 190, merong mura na 160. Kaya siyempre ako doon ako pipili ko yung 160. Kasi malapit lang naman eh. Talaga. Bueno, yo creo que
Alaga, alam mo natin yung B1B1 natin. Ito yung pinaka-fundamental sa pag-alaga ng manok. Basic mga alaga para maiwasan yung sakit. Una, number one talaga yung vaccination. O vaccine. Para hindi masayang yung effort natin na naghintay tayo na mga manok natin umitlog. Tapos pag umitlog na, maghintay tayo ng mabisa. Tapos pag napisa na, hintay natin na lumaki sila para makinabangan natin. Pero kapag hindi natin na-vaccine, pag dumating yung panahon na darating yung piste talaga, kawawa tayo. Eh, mas maganda yung sinasabing ano tawag doon? Prevention. Prevention is better than alaga. Ay, yung pagkain. Pinakalaga, kainin natin. Tapos painumin na rin natin mga alaga. Yan po yung vitamins na ginagamit ko dyan. Ito po. Ito po yung ginagamit ko na vitamins. Alaga, vitamin fro. Dahil ano sila, bagong vaccine, dapat lagyan natin ng vitamins para sa anti-stress. Kasi nai-stress din mga alaga. Pero ngayon maganda yung panahon mga alaga. Kina mo masigla sila o. Malaga. Saka i-check natin mamaya-maya makalaga every sa akin every 2 hours o 1 hour ay chine-check ko yung ano nila lalo na yung temperature ng ito po yung ano natin ilaw kasi yan mga kalaga ay 50 watts lang yan kapag makita natin na nagkumpul-kumpul pa sila dyan ibig sabihin malamig ay dagdagan natin ng watts yung ilaw sa kalaga. Saka tips lang doon mga kalaga sa magpainom ba ng ano, maglagay tayo ng painuman lalo doon sa mga sisiyo. Lagyan natin ng bato, yung mga kalaga, graba para hindi nila mapakan yung tubig. Hindi sila malulod. Kasi ang sipon mga kalaga, lalo sa sisiyo ay nanggaling sa paa nila. Kapag malamig, malamigan yung paa, sisipunin sila. Ayan mga kalaga, yan yung ating topic ngayon, paano natin pangalagaan yung sisiyo natin sa ganitong panahon, tag-ulan. Sa akin mga kalaga ay talagang inaano ko yan, sarado, pinaka the best talaga na way, isara natin yung brooding nila. Kapag kunting exhaust lang ilagay natin, isara natin. Kung dati ay 14 days lang, pero sa akin mga kalaga hanggang 1 month sila dito. 1 month ko sila nilalagay sa brooding.
na ganyan. Yan po. Disclaimer lang, yan yung aking ano, mga alaga sa aking ginagawa ko sa aking manukan. Yan po. Talagang sarado mga alaga. Yan o, sarado sila. Pati doon sa taas, sarado yan. Kunti lang yung singawan niya. Yan, sarado yan. Tsaka, taasan natin yung watts ng ilaw. Kaya ito mga kalaga, kuminsan paggabi nilalagyan ko ng isa pa dito na 25 watts. Ito. Yan sila ngayon. Bagong vaccine. So, sisi natin mga kalaga. Yung iba dyan, 21. Pero 21 days pa lang yung mga kalaga. 20, ganyan. Yan po yan. Pero may iba dyan mga kalaga na, ano na, 3 weeks. 40 days yung iba dyan. Isa mo ko. Yan, hindi ko muna sila nilagay sa open space. Kasi umuulan. Tapos yung ilaw nila kalaga, ano na lang. Ito po, lid na lang. Kasi kaya naman nila yung... Kaya naman nila yung ano na may balahibo na. Pero huwag lang silang mabasa. Ito. Sunod-sunod, almost 24 hours yung araw-araw niyan. Ibig sabihin, pang 72 hours na itong ulan na to. Ito mga kalaga sa amin. Ngayon, medyo umambo na lang. Mga kalaga, tingnan natin yung paligid natin. Update lang mga kalaga. Pero mapalad pa rin kami dahil hindi masyado bahain din sa amin. Pero may mga ilan na, lalo na yung palayan, talagang sumusubra yung tubig. Tara mga kalaga, punta natin. Aga oh. Umapaw yung tubig si palayan. Aga oh, yun oh. Sayang na ano yung tanim. Pero at least makalaga hindi siya malakas. Kapag tanim, tanim yung ano, unla, hindi siya maano. Pero ito dahil sabog ito eh. Malaga oh. Doon. Palayan doon makalaga oh. Sira. Yung nangyari dito sa ano sa baba, bandang baba namin. Date natin yung ilog dito malapit sa amin makalaga, yung creek, kasi ang daming barangay dun sa baba nito eh. Taan natin. Kapit ng umapaw mga alaga. Yan, malalim ito. Yung lalim ni siguro si mga alaga galing dito sa kalsada, nasa 15 feet o 15 meters. Sa 15 meters. Lalim mga alaga oh. Pero hindi pa naman umapaw. Mabuti pinalilima ng gobyerno to eh, ng munisipyo. Mga palay, okay naman. Hindi naman malalim. Hindi naman umapaw. Malalim. Sana hindi na tuloy-tuloy itong ulan kasi kawawa yung mga palay, bagong tanim. Mahalaga, tatlong araw lang ng ulan, oh. Grabe.